day mga brother. Ako nga po pala si Happy, ang Yusikistang Gala. And today, 5th day na po ng ating Bawal Ma-Zero Challenge. Medyo hapon na tayo ngayon. Hapon na ako naka-ride out kasi umuulan kanina at ngayon mukhang uulan na naman. Nakabuti na naman tayo ng ulan sa daan. Pero ito kasi, itong gagawin ko is quick ride lang. Saka review na rin ang ating biniling bagong bike light. Mura ko lang siya nabili, lalabas ko na rin yung review ko dyan, yung unbox. And ito yung pinaka-review niya. Titignan natin kung gaano siya kalakas. So far naman, I'm happy with the bike. Tinesting ko siya. Malakas talaga. Kinumpare ko dito sa itong nasa gitnang ilaw ito. Higit na mas malakas. Kasi itong nasa gitna is nasa around 400 ano lang, lumens. Itong nabili natin is 850. So doble yung lakas niya. So malalaman natin mamaya pag umulan. Pag naggabi. Tapos ang ride natin ngayon ay malapit lang. Akit ulit tayo ng Bunggo. Tama ko yung kapatid ko yung nasa harapan. Quick ride lang. Medyo sumasakit na rin hita ko. Kailangan yata ng pagbigyan na ng recovery ride. And ngayon ko lang ulit makagamit si Torong. Baka magtampo to. Liko na tayo dito sa checkpoint. Tapos dito tayo sa may Jollibee. Antay natin si Vin. Pero mukhang nandyan eh. A few moments later. Walang traffic sana, huwag kami abutin ng ulan. Kasama natin si Vin. Ang ruta ngayon ay paakit tayo ng Bunggo. Dami na naman pasahero. Ayan, traffic na naman. Matindihang singit na naman ang gagawin natin kasi ang daming tao. Hindi na naman ako sanay dito sa bike ko Nasanay na naman ako doon sa road bike. So basically ang gagawin natin ngayon sa ating vlog ay magsha-short ride tayo para sa ating Day 5 ng Bawal Ma-Zero Challenge. Hindi na ako nakalayo kasi umuulan kanina. Tapos second ay i-review natin itong nabili nating bike light. Itong item. Kung worth it ba ang ating pera. Na-score ko lang yan ng mga nasa 450. Pero yung original price na yung branded, kasi OEM to walang tatak. Yung branded like Rock Bros is nasa 900 to 1,000. So yan. And ang last nating agenda is saan tayo kakain ride. So kakain tayo dun sa masarap na Gotong Batangas sa may Bunggo, sa Utols. Makikita nyo mamaya, nakakatakam talaga. Kaya ahon na tayo, ahon. Whew. Dito tayo sa overpass na express Bunggo. Ay grabe, pagod. Iwanan na kami ng kapatid ko So as usual, pagdating natin dito, since ang ano natin ay sa Bunggo, kikita niyo yung kumpulan na yan. Diyan tayo, kaliwa tayo dito. Yan. Nakalampas na tayo doon sa unang liguan natin, sa kaliwa. Pakit na tayo ng Utang Batino. So yun yung ano ko, kasama ko ngayon. Kapatid ko ay nasa kanan, si Harold. Tapos si Alvin, nasa kaliwa. Mga mountain bikers. Grabe. Lalakas magbike yan, anong kalakasan nila. Ngayon mga pasundot-sundot, gawa na may mga trabaho din
Sundan lang natin. Whew. So pagdating dyan, ayan, meron dyang intersection. Kakanan tayo. Yun yung papuntang Bungo. Kaliwa, papuntang Batino, yung mga factory dito sa Calamba. Nakaramdaman ng hita ko yun ah. Sarap. Kaliko na tayo. Toto, papasok na tayo ng mahaba-habang ahon. Dito masarap mag-training na malapit at magaganda rin makikita mo. Hindi naman ganun kaganit to, sakto lang. Yung medyo dulo lang ang maano dito eh. Nahihirapan ka. Pero to sakto lang to. So mamaya, re-review na natin to. Kung sulit nga ba siya o may re-recommend ko na bilhin nyo rin. Yun lang pala, isa sa mga cons na nakikita ko sa kanya is itong kabitan niya. Isa lang yung pre-provide. Maganda sana kung may pre-provide siya na yung single lang, yung para may kabit siya dito sa ganito. Kasi ito is actually doon mo siya dapat ikakabit sa stem, sa parting to. Diyan siya talaga meant. Pero since wala na tayong mapwestuhan doon, since silagyan nga natin ng extender yung ano natin, bike natin, dito na lang nilagay sa gilid. Pero okay sana kung may option siya na pang single lang, yung parang strap. Yun. Ay, grabe. Nandito na tayo sa ating huling stretch ng ahon papuntang Ciudad de Calamba. Huli na to, yung part na yan. Ayun yung kapatid ko nauuna. So since last day na natin ating bawal ma-zero challenge, eh mag-aano na tayo. Pwede na tayong kumain ng mga hindi maganda. Kaya yun, ang naisipan ko ay kumain ng Gotong Batangas para reward naman sa atin. Dahil 5 araw tayong nagbike ng sunod-sunod. Rayabin! Ano talaga i-struggle ka? Ang taas na nung gano mo eh. Ang taas na nung gano mo, cogs mo. Approaching na tayo ng Ciudad de Calamba. Ando yung kapatid ko, naghihintay. Picture muna. Tagal niya rin din nakapag-bike eh. Yan. Paikaw muna sinulig ko. Ito, dito tayo. Ciudad de Calamba. Woo! At matetesting na rin natin mamaya ang ating ilaw. Kung maganda ba ang score natin o hindi. Ayan, papahinga kami. Ito. Ito nga pala si Bin. Mga una kong kasama, nagbaguhan pa lang ako. Hilig mag-bike dati, kaso nabili si Shota eh. Ano ng baguhan? Ang kapatid ko si Harold. Mga ano sila, Team Cannondale. Pares Cannondale yun eh. Pares pa kayo ng model ng Cannondale? 6 ako, 7 siya. Pareho lang naman yan, ano lang, minor specs lang. Oo. Wala. Bin, team ng Bad Boys. Ayan. Andito na kami sa kabaan ng Pilin-Best. Kitang-kita nyo naman. Napakalakas ng ano natin. Ng ilaw. At mura lang natin nabili. Talaga naman naka-jackpot tayo. Whew. Pamalayan din niya, oh. Tiyo, layo ng abot, oh. Tapos ang bala ko, bumili ako ng ano pa, isa pa eh. Sa pangganto. Eto, nasa malayo.
Kasi isa dito sa kabila, medyo nakatutok sa baba. Since ano naman siya, 10,000 mAh, talagang pangmatagalan siya. Ito isang mode niya. Ito yung dim. Pwede pa din, malakas pa din. Siguro mga nasa 400 to, 400 lumens. Ito yung third. Ayan. Pwede pa rin, nakikita ko. Kasi, itong isa, halos ganun lang din yung malakas eh, oh. Ay, malakas ng onti ito. Ayan, ito ang kanyang high. Maximum na 850 lumens. Ay, grabe. Sarado na yon, yung dulo, naka-barbed wire yon. Dito na tayo dumaan. Bina-barbed wire na yon, yung dulong-dulo. Bina-barbed wire, as in saradong sarado. Di ba dati, bukas yung dulo nun? Sinasarado na rin. Feeling ko mas malakas pa itong ilaw natin sa ibang motor eh. Feeling ko lang. Lubak-lubak. Babe, pag nag-practice ka na, magbabato tayo. At inaano ko yun eh, bablog ko. Sa dulo nito, ang labas sa atin nito ay punta. Alam ko part pa ng punta to eh. Tapos kakanan tayo. Yun yung papuntang Bunggo. Approaching na tayo doon sa pinakamatarik na ahon sa Bunggo. Sa harapan natin. Oo, nakikita nyo pa. Pero kita nyo naman yung ating flashlight. I'm so happy with the buy. Oh, lakas, di ba? Parang ka nakatry din, nakamotor. Tayo lang natin yung mga kasama natin. Patay-tay na lang natin ito. Hindi tayo magpapalit ng ano, hindi tayo mag-shift. Tayo na lang tayo. Grabe, matarik ka pala. Oh, sobrang dilim dito. Kita nyo, sulit na sulit ang ating nabiling flashlight. Malakas. Oh. Approaching na tayo ng I Love Bunggo. May nakikita pa ba kayo sa daan? Sana meron pa. Tayo muna natin ito para kita natin yung performance ng ating bike. Lakas oh. Diba? Oh. Yun yung I Love Bunggo. Lakas ng ano natin, bike light. Sulit na sulit. Tayo. Sa may Bunggo na tayo. Yan. Nasa may aerials na tayo. Ito yung aerials. Nasa gilid natin. Pero tayo diretso ng onte. Ito. Sa kaliwa din yon. Pag nakita nyo itong bahay na kulay green dito, ayan. Yan yung pupuntahan natin, yung Utols. So dito yung nilikuan. Tingnan natin kung bukas pa.
Bukas pa? Nandito na tayo. Ho ho ho! Ay. So yan, dito na tayo sa Uto. Ito ang kanilang ano. Ang sarap to. Ito yan, yung gotong baka. So, solid yan. Pero maglolomi ako, hindi ko pa na ano to eh. Hindi ko pa natatry itong lomi. A few moments later. So yun, dumating na ang aming food. Kita nyo naman, no? Kaya, minsan punta kayo dito. Itong masarap. Ito, pinaka-solid yan. Ito, yung ano yan. Gotong mami na baka. Kasi ito yung lomi. Sarap to. Magutom ako bigla. Let's go. Patis. Mahirap magtanong, ate may toyo po. Sarap. Saan tayo kakain? First episode. Sa Utols. Sino may gusto mong sili pa? Ano siya? Pare, pilihan mo na. Masaya na ako dito. Mainit po ako dyan. May patis po. Okay lang po yun. A few moments later. So ayan mga brother, pauwi na tayo. Grabe ang lamig, Paskong Pasko na. Tapos ang lakas pa ng hangin. So expect nyo po, medyo fuzzy yung audio nitong ano natin. Kasi hindi ko na kinabit yung ano yung mic. So ayan. And bago natin tapusin yung ating vlog, final thoughts muna dito sa ating review na flashlight. Unang-una, napakaganda niya, malakas yung ilaw, kita nyo naman, ito sa madilim. So, ganun siya kalakas. Ayan, oh. Kitang-kita, ganun siya kalakas. Pangalawa, yung build niya, sturdy. Feeling ko waterproof siya, gawa sa aluminum alloy. Gawa siya sa alloy. Yan. And third, na talaga namang nagustuhan natin is mura natin siya nabili. Nabili ko siya na 450 lang. So yun. So far so good. And ang question is this a miss or hit? Definitely hit to. And nire-recommend ko siya na bilhin nyo rin. Kasi talagang sulit na sulit. Wala na akong makitang iba na mas susulit pa dito. Yan. And ayun po mga brother, bago ko din makalimutan na kung bago pa lang po kayo sa ating YouTube channel, sana po mapusuan yung mag-subscribe sa ating channel. And pakihit na rin po ng like button. At pakihit na rin po ng notification bell para updated po kayo pag nag-update tayo ng mga bagong videos at bagong bike ventures natin. Maraming salamat po. Ako nga po pala si Happy, ang inyong siklistang gala. Hanggang sa susunod po na kabanata. Maraming salamat mga brother. Ride safe always.